nga niya ako matalog. Tagal kayo niya. So nga, oreno, ano na iti problema tayo, saan na tayo na tinumbat yung problema. Han na tayo na winasa, dagiti pagdadaanan tayo iti biyag. But God help us to stand firm, babaan iti sa una na isutiya, nangagan tayo tatay at sapa. As we continue on, dawatok man nga find a partner with you, taamong mada iti need tayo, and we need each other. At ikinasapulan iti tunggal may sakada tayo to pray. Tagtunuan tapno, maikararagam no ususun at zay kaabay mo, nga hangad group niya. Tigduduwa, dapat ada makasangom nga ikararagam tatagon daw. This is a fellowship niya. Anlang nga maki-fellowship kiniapo, maki-fellowship tayo dito para tayo manamati. Nasigura tayo ito nung mas manamdama at closing prayer, kanya-kanya dadarasun at ipumanan. If you are comfortable na tugaw kayo, you can sit down, comfortable kayo na tumakbo kayo. Amen. Hallelujah. Sige, pray for your sick mates. Ikararat kaya na kaaboy mo. Among na. Danit tayo ang amin. Pray for one another. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nagyaman kami ka na ito sa nasa. Yaman kami ako. Yaman kami kita. Oh, we exalt your highest name. We exalt your highest name. Maway kami kita ako. Kasi tatarigagay, ibanag ako. Mangnamnaman kami, iaramido ni Tibiyang niya ako. Suray ko kita adami, dito na sinuwa. We need your presence. We need your presence. Oh, Rabashikya, Rabakanda, Rabashikya. Shikya, Rabakanda, Rabakanda, Shikya. Oh, Rabakanda, Shikya. Continue to pour out your presence. Continue, Lord God, for buko ako. Ipresensya ako Diyos. Na mag-iyak iti panarapakal, iti kanalitan ito guys. Siya sinuman na iti imay ako, maligagsunan, Lord God. We thank you na kung tayo sagalan ako. O Diyos, na iti panbalan na masakot kung may sagalakan. That we will be enlightened to the power of the Lord. Spirit of the living God, Lord God, continue to open our ears to hear from you, not to hear. Kadagitian niya na distraction words, distractions, hindi na ito nalubog. Oh Lord, as we incline our ears to you, Lord God, speak to us. Di mo ka with ikaw ganti every individual. Lord God, touch us. Sa ilog na kami ako. Pabigsa na kami. We really need you. We need your presence. Kabayatan na ang Diyos at ipanagigilun ni Kaligay-Sasa. Iindayo na kami ako. Ito'y presensya. Lord God, tapos nagiginabanbanok ako mapisikal. Nabanbanok na emotions. Nabanbanok na kabanbanutan kahit na ako. Through your presence, Lord God, may power kami na. Ilunungan kami, Diyos, ako na. Awit mi, ako, Diyos. Deta na sa oya. Yesu ti balong ni, Yesu ti pagbiyagan niya, throughout this week. Father, we thank you. Hallelujah. Blessed be your name. Blessed be your name. Emotionally, physically, spiritually, financially, your words can provide our ng needs. Because you will give us understanding and wisdom na pwede ka sa ako Diyos na ikita ka pagbalag na hindi masabi. Pray pwede hindi naka-join online na dahil iti ulit ibalbalay na ako nakadanon dito yung si Karalag Mida. Sa gino Mida ako,
body healing. Lord God, we claim healing from you right now. We praise you, we adore you, we bless your holy name. Thank you, Lord, and we give you all the glory in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Ada ti baru katang ada ti VIP tayo, VIP. Ayan. So, let us continue to design na ada nga kamayon ti baru tayo. Amen. Tano nagaganas. Okay. Idi last Sunday kakabsat kat last Sunday hindi. Last Sunday. We announced na completed na po ang ating payment sa lote. Palakpakan tayo ng Diyos. Thank you once again the participation in yung maysa. Kat kaputa ako amumot mo anya iti kakastada na kita di proseso na. Kat adagayang pa iti babayaran. But praise the Lord, we thank God. Nagpatulong tayo in district, kadamot in-release na 38,000. So, ituloy tayo na ilakad. So, ngayon papil ko, no, ada nagiti available, lubigan. At isa na kong mati duwa ngayon nga magkisusunod. Ahan nga may sa. So, is kita amin ito digay-digay-libos tayo at di maka-avail. So, di ay kakabsat and we are challenged. Pasti meeting tayo, meeting iti board ni last Sunday kat we came up na gamin siya marakang outage tayo kat ilaklak ko na edison iti church building tayo. Church building ko natin uray mga ti nalilinungan lang batit nga part but we clean tayo kararat tayo. Ilaklak ko na kanya tayo nadzay kat kung na pa yung advance tayo iti 50,000 as soon as possible kanon. Praise the Lord in Rugiming, iti last Sunday nga nag-pledge kat ituloy tayo nadsay. Okay? Tapno kampanti tayo gamin inuna nagiti darat, siminto, at dadyayon. So nga kapilitan na, bayaran tayo dyan lutin. Kaya maredayo ni ako. Amoyo, habang usaron tayo nagita ang financial blessing na itantanong ti ako kada tayo, han na maibusan ni ako nga mangtod. Amoy bisa nga mangtod, gaputa, di usaron tayo nga ititod na kada tayo, han tayo lang ang pang pamilya, han lang ang pang sariling i-distribute tayo ni ministry nga pakaidayawan nga po. So let us keep on planting kada kita da nga outages tayo even in Kapangan still nga hangan na kompleto and pongpong. So agyaman tayo taada iti pampanunutan tayo nga trabaho. Amen. Tadoo pampanunutan tayo di pa iti pakakaritan tayo. So nga dagitoy da pampanunutan ni mga kat Lord, sakay ko mga maawang tayo dito yung akit, ada iti malpas na project niya. Ada iti mahon ko na, ay, itatang ko, nag-participate iti nga project, ay, nagmula na ijay. So, nag-iti legacy nga haan tayo nga ma-erase iti panunod na iti ubing tayo. So, I encourage you na kayo nga parents, when you release amount of money to help in the ministry na pintas lang nga ipakita yung padagiti anak yung. Amen? Katuladon danto. Ya, tuladon danto gaputa dentati mayat na iparang tayo kadakwada. No, ito nung tayo dito iji ministry, ikabit tayo dito iji trabaho tiya po. So, babaan iti deta kat makikita na di faithfulness iti biyag na iti parents ta. Praise God. Let's proceed iji word niya po, iji Jeremiah chapter 1. Verse 4, hingga 19. Ya, hingga 19 kat iplastarin lang ta di Ilocano version na niya. Nung kita nagiti kakabsat tayo because mix tayo dito yun kat masapon mo nga maawatan tayo ang amin. So I will read iti Jeremiah iti in IV version chapter 1 verse 4 hingga 19. Kunana dito, the word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I know you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as prophet to the nations.
Ah, sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child. But the Lord said to me, do not say I am only a child. You must go to everyone I sent to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. See, today I appointed you over nations in kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build into plan. The word of the Lord came to me. What do you see, Jeremiah? I see the branch of an almond tree. I replied. The Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. The word of the Lord came to me again. What do you see? I see a boiling pot. Tilting away from the north, I answered. The Lord said to me, from the north, disaster will be poured out on all who live in the land. I am about to summon all the people of that northern kingdom, declares the Lord. Their kings will come and set up their thrones in the entrance of the gates of Jerusalem. They will come against all her surrounding walls and against all the towns of Judah. I will pronounce my judgment on my people because of their wickedness in forsaking me, in burning incense to other gods, and in worshiping what their hands have made. Verse 17. Get yourself ready, stand up and say to them, whatever I command you. Do not be terrified by them, or I will terrify you before them. Today I have made you a fortified city, an iron pillar, a bronze wall to stand against the whole land, against the kings of Judah, its officials, its priests, and the people of the land. They will fight against you, but will not overcome you. For I am with you, and will rescue you, declares the Lord. Maray tayo tinagat di ako. Inilasan di ay shared kanyayon ibiyag ni Josiah, kas inayaban iti ako, 8 years old nga inayaban ni ako ni Josiah, nga niya iti aramido na, at iti specific nga aramido na, kata ada iti basit ito yung background about this, about iti dito iti may ka-13th year na panagturay ni Josiah, iti Judah. Here comes ni Jeremiah nga inayaban iti ako, na? Nga ni Jeremiah, because he is the son of Hilkiah. May son ni Hilkiah nga priest, hanlang ordinary nga tao, nung ni Hilkiah, because he is a priest. And he is from town of Anatot in Judah. May sa isuna nga taga-Idzay. Kag inayaban ti Apo ni Jeremiah, kinaubing na, nga mabalin natin. Ijo ang kami na ikabil nga tawan. Nga kag, apay nga inayaban ni Apo Diyos ni Jeremiah. Kaan nga tama enough ni Josiah as king. Yeah. So I found a king in being a prophet that nagduma nga ayam dito yeah. Separate nga trabaho. Yeah. So anya yung sitwasyon na dito dagiti tao when iti nation ni Judah during the 13th year na panagturay ni Josiah as king. Yeah. Anya ti kasasaan na dito yung nasyon. Anya ti sitwasyon dagiti tao ditoy. Dati sumagpamano ditoy ibasa kada tayo. Iti lugar iti Judah, iti nation ti Judah, namwan iti idolatry. Ya dahil iti sitwasyon dito yung nasyon during the 13th year of Josiah. Na ni Josiah dinalusana, dajay templo iti Dios, dagay patakder ni tatang na nga di Diyoson, iinisa ni Josiah diay because Josiah heard na dahil pagsasalbihan, nalulong na madabig na santuan na Diyos. Yeah? So and then, during his 13th year na panagturay, kaskas tinata nga dagiti tao, Judah, they are doing dagiti banbanag, na saan nga proper iti imatang niya ako. Yeah? Namnamunuan iti idolatry, baso nga pagbibiyagan na. And
pagbibiyagan da tada jib daan nga kababalinda, daan maupugali da. And then iji sitwasyon iti Juda when dinanusan ni Josiah dadzay, ikat na dagiti idols, dagita tao, dagita da nga aday tinabalbaliwan, ngum dagiti tao, iji akin parang lang nga ruwa, tibiyag da, ipagpakita da nga ay nabalbaliwan da. Ngum iji ununod da, haanda nga nabalbaliwan. Ganito yung sitwasyon nila. Aging dayan. Ya? Kunan nagatubas-basahan ka dito, kunan ni Apo, oh, dagito yung mga tao. They claim me that I am their father. I-claim daw nga amada, ngam, saan daw ang pundo? So nga ni Apo, Diyos talaga, masirip. Ang muna mo niya ti karga ti puso tayo. Ang muna mo niya ti panunutan tayo. Nya, so nga, haan nga makaliklik, dagito yung natatao ti Juda, ije Diyos naman nakabalik. Mabalik ako po na, okay naman ako, hindi naman ako nag-worship sa idols. Hanap lang nga pag-agparparin tumong idols. Okay na ako, ije akin ruwar ng laang nga parang, ti makikita na, ipagpakita na, nung ti Diyos, makikita na, iti akin unod, na pasot iti biyay na ito yung natatao. So this is their situation. So, nakikita na pa yan na ni Josiah, in-repair na, na-ije templo, and then, ije mo lang pa nag-repair na, ije nga time out na nasarakan na, na-ije word, nasarakan na, na-ije lintog iti Diyos. Ya? Paman na isinsimpa na, na-ije templo iti Diyos, nabirukan na, ije loob ni Apo, apay na nabirukan na, mapupukaw, ba ibig sabihin pala yun is, the people in Judah abandon the law of God. Dagito yung matatawad ni Judah, pinaybayaan na nga lintag ni Apo. This is the reason why nga they keep on doing, dagito siya bandag na haan nga makaayayon kini Apo, gaputa, dagito saon ni Apo ipali sila. Haan tayo nga makadaydayaw kini Apo Diyos, iti espiritu kunti kinapundo, haan tayo nga makapagserbi kini Apo Diyos, iti punpundo nga panagserbi, no dagito word na, dahil sao iti Apo kung saan tayo mapagbiyagan. Saan tayo ma-entertainin di sao ti Apo. Han tayo na ipabiyag na ito sao ti Apo. Han tayo may nakabagulan na mahal na makiparticipate iti anyaman na aramid ti lubong. So this is kuwada ito iti problema. Adamay iti spiritual hypocrisy kadakwada. Hipokrito da. Ada iti backsliding, ada di tinalikudan da, nuan niya di rumbong nga dapat da nga aramigan. Ya, kaslangay nga o, agparanda nga maya, ije unag da, haanda nga ayos, ije imatang ni Apo. So nga niya tinarami, niya tikunan ni Apo, ada iti warning ni Apo, Diyos kadagin kita tao, nga nakat, so nga makita tayo dito, ije rason no apay, nga ni Apo Diyos na ikat inayaban na ni Jeremiah. God called Jeremiah for a specific purpose. Ni Jeremiah inayaban ni Apo Diyos. Pinili ti Apo. Isunga ko na iti verse 5. Nga ko na before I form you in the womb, I know you. Para lang dapat ni Jeremiah na ito. Para kada tayo ang amin. So, manyan iti aramid na i-claim tayo that we must have to believe it, accept it, receive it, awatan tayo that the word ni Apo kanya tayo. Even yung children na kayo maupupin na tayo ang amin niyang people na taungan. Lakay, awan niyo po naman purawang tibok na all of us. Kung na before I form you, I know you. Kilalang kilala tayo ni Lord. Apo ni Apo, Diyos mo, anyati itsura, iti mata tayo, anyati shape, ti agong tayo, anyati shape, ti niwag tayo. Ang una tayo ang amin, kunan na kini Jeremiah, before I form you, I know you. Ni Apo, very confident, iti inaramid na. Wow, maridayo ni Apo Diyos. So, dito man tiket ko nga, salitaan, embracing your divine purpose through immersion in God's Word. Awatan tayo dahil sinasagraduan nga panang ayam iti Apo kada tayo yung purpose ni Apo Diyos kung saan tayo awatan, babaan tayo panang i-rub
niya. Hantay-han na tao tinang arami ditanong ni Apo Diyos. So, embracing your divine purpose, at dahil na sa gradual nga purpose ng plano ni Apo that we really need na seryosoon na awaton. Amen? Seryosoon nga awaton. Number one, niya ti maaramida na nga ni Jeremiah, hana ko na, ay, kastoy-kastoy. No? Because ni Jeremiah, nangunog na di word ni Apo. Nga talaga ay na di word ni Apo na nga naawatan di calling na. Hanga tao tinang i-mention, hanga tao tinang ibaga, iti purpose, itibiyag ni Jeremiah nung nagkabukin ni Apo Diyos. Una kitaan na rito, iti verse 4 and 5. So, babaan iti sao ni Apo, maamuan tayo na dyan intend na, kung maamuan tayo dyan plano na itibiyag tayo. Agree kayo ba, Isaiah? By knowing, by understanding the Word of God, maamuan tayo dyan specific nga plano na itibiyag tayo. So, anday na kunan nga na yan, tayo lang tumakal tayo, ang eskwela tayo, ang trabaho tayo, ang panunod tayo nga, ay masapot nga, adaman kumatikas to'y nga balay ko, adaman kumatikas to'y nga lugar ko. But we need na i-prioritize tayo, no amon tayo ni sa ni Apo, we can understand our priority in life. Yeah, so, 4 and 5, kuna na, di Ilocano man, kakabsa, di Ilocano man dita, di Ilocano version. Dito nga rin ti sao ni Apo kaniya. Kuna na, so kitang tayo kanigay, naawatan ni Jeremiah, kaput-puto nga ayan ni Apo, kaputa, in-acknowledge na di sao ni Apo kinuha na. Inawat na. Nati ko na. Di verse 4 pa lang. Di verse 4. Dito nga rin ti sao ni Apo kaniyang akinuha na. Yan na, tuloy na. Kasakbayan ti panangbukal mo ka, iti tiyan na bigbigan. Iti kasawanan ti panakaipasnay mo, sinantipikar ka, tinudingan ka, among madto ka dagiti nasyon. Suga po iti sitwasyon dagiti tattao iti Juda, ni Apo Diyos inayabanan ni Jeremiah. At dati purpose ni Apo ko ni Jeremiah, tapos ma-fulfill di plano ni Diyos kadagiti na nga tattao. So nakitan tayo si ayam tayo kas namati ni Apo, saan tayo lang na isahangan dito yung San Carlos Heights na pang San Carlos lang. Saan na tayo nga inayaban iti Apo, saan tayo nga matatrain iti discipleship, nga para lang tatno, lag-eskwela kayo, naturin kayo tumakder, naayaban iti tunggal may sa kada tayo, for a specific purpose, nga mabalin na saan lang nga dito iti pakausaran, uray Jerwa, uray dito mga lugar, God will use you tayo, sumod ka gano'n di purpose na apay na agbibiyag tayo. Kat I want to i-quote na si Punani D.S. ni Pastor Walter Capo. Nga masapo ng amon tayo di purpose na apay na agbibiyag tayo. Tanuhaan tayo, amon tayo at kunan tayo nga awan di purpose di biyag tayo. Isulit ko na awan di purpose di biyag mo. Sino dito yung awan di purpose di biyag na? Tayo kararap tayo ito umuna ay langit. Kunan, awan purpose ba yun? Nyapit yung alamidong dito yung rabaw ti daga. Agsali ka lang dito yung lubong na ang purpose mo. Gusto? Nga kung minsan kung natakabaway mo, at the purpose mo apay nga agkim-kim-kim ka. At the purpose niya Apo Diyos itibiyag ititunggal may sa kada tayo. Dito yung purpose na saan lang mahan nga agpapada dito specific na pakusaran niya Apo Diyos kada tayo. See the life of King Josiah and Jeremiah. Ni King Josiah ang king. Mangituray. Ni Jeremiah ang prophet. Niya trabaho ni prophet to deliver the word of God. Yeah. So kita tayo din sa ni Jeremiah, handa nga diniskubre na ayam na kapulang kadagiti mamangod na nga istorya, but he found out his call through his word ni Apo. Iso nga maawatan tayo niya, ano nga madiskubre lang mo ayan nagtati ayab mo. We can know, we can understand na ayab tayo, purpose tayo through his word ni Apo Diyos. Iso nga immerse in the word of God is the key for us to understand the purpose ni Apo itibiyag tayo. Amen? So, you will never fully tayo nga
lugar. Isumayan natin pang amuan tayo. Let us go ijay saon ni Apo Diyos. Madaydayaw tinagan. May kadwa nga makita tayo dito. Immersion. Panakairarap tayo ijay saon ni Apo. Tulungan na tayo tapos maikat dagiti insecurity tayo. Yeah? Tulungan na tayo tapos insecurity tayo. Saan na iso timang tungol ka na tayo. Amoy ni Jeremiah. Ano ba insecurity ni Jeremiah? Kung nakat, ay, ubingan pa'y. Babalik ako na ni Manong Narbas. Ako amo ti agbasa. Awan ti usar ko ng Manong Narbas. Dakot ti usar ti biyadiyo. Ano di panatak dari pelang ito yung testimony na i-encourage na kami. Takong ko namin ka tayo ni Manong Narbas. Kung nanapiman nga hana mo nga agbasa. Hana mo nga agbasa ti Biblia mo. Nalaing nga businessman. Kasla scientist ko na nagano. So ang amin tayo, ada-ada na kanawan. No, maipapat iti saon ni Apo, iti pagtutungtungan tayo. At dahil iti usar tayo. Dahil iti kausaran, iti biyag tayo. So, anya iti, verse 6 to 7. Kita tayo manya dyan, insecurities ni Jeremiah. 6 to 7 ko na. Iti kasta kinuna, kuna ni Jeremiah, para nagtestify ni Jeremiah dito Itikas na kinuna, o Apo Diyos, agto'y saan mo nga amol, ti agsaot ta ubina ka. Manuti lang ibang bagat, tikas dahil. Dati rason na kiniapo. Hana nga siya talak na nag-Bible school. Hangay na, amoy iti insecurities ko ini. No, dati umay nga kaslakada ka pastor madaran. Susapig-pig-pig gurat ang karoon mo. Dahil talang kata, ay, babati ko na nga mga kasabang. Ayun, parmi ali nga, pigurgur ito mga ayun, pilit ang payadi iso, dahil iso lang mga sabang. Nagyaw na kiniapo, every day, itibiyay tayo, God is helping us. Tapos lumapas-pasaya tayo, tumutulog tayo. Ganyan tayo, niapo. So, tuloy tayo diyan. Ubinak una ni Jeremiah. Ubinak tayo. So, maibagang takabay mo. Noong maipapan, iti ayam ni Apo, haan na inubingan. Ay, ibagang ay. Hangain na dalan. Well, need tayo ati adal. Tanarikan mo tanuhan tayo ang adal. So, let us keep on learning. Kuna na dito nga ni Jeremiah, kuna na but the Lord said to me, ito yung tikunan ni Apo, so nga every words na ibagat tayo ni Apo, nga rason tayo, saan nga may busan ni Apo, Diyos na mangitod ti answer? Ang may busan ni Apo, Diyos na mangitod ti sumbat. No, sa lusot tayo, gamit ka ni Apo. Anya ti aramin ng Apo, ganon. So, anya tikunan ni Apo, Diyos, no, ni Apo, kinunan ka niya. Saan mo asawan, siya ubinga, taamin kadagiti pangibaunan tukin ka in kanto. It's a matter of obedience. Uray no, awan ti adan mo nasingpot ka, natulog ka. Good. Nya. So di ko na basta, ibaon na to. Siya ubinga, taamin kadagiti pangibaunan tukin ka in kanto na ni Apo. Kasalitaon to amin, nga ibilin mukin ka. Babalik nila ko na ni Jeremiah, anya nga iti salita ako. Anya nga iti ibagat ng inansuran man ni Apo Diyos. Sinumbatan man ti Apo. Isuda dyan, ti answer na verse 8. Verse 8. Saan ka maabudang itisaklang na ijay taadaakin ka, tapos isalakan ka, kuna ti Apo. Sumada dyan pagbutbutlan ni Jeremiah, ni Apo inansuran na dijay. Ni Apo sinumbatan na sinumbar na dijay pagbutbutlan ni Apo. Sumada piniti makita tayo, ano tirasun tayo kini Apo. God will always provide a remedy. Ni Apo ikan nga tatapnuhan tayo nga maibusan tirasun. Amo nga maibusan ni Apo Diyos ni sumbat. So nga ti alamin nila tayo, un Apo kuna tayong gaminan tamalpas. Un Apo, sige man lang Apo, dapat na dyan sige man lang Apo na pakoy kita nagtulong. Amen. Thank you, Malvin. Uray na taubin, amoy na tapos nag-amamin na, dakil nga ba naglaita. Yeah, so diyan. When we are immersed in the word ni Apo, dagiti amin nga excuses
tayo, magtag kami ti turun ngayon ito yung word ni Apo Diyos. Ikato na ti insecurities tayo. Nga ko na, ay, di umay ka dito yung alam, nganingan nga achieve kaya ang targa po ti figure mo. O parang, ay, grabe mo ti anointing na nagsay. Pagkutiin na pa pati pulpito. Nya, amoy yung sino dahil, malaging pwede tayo mura lang at tumba na dyan pulpito, ti figure na. Ayaw ka na matumba dyan pulpito. Nya, nga, amoy yung kakabsat, when we start to obey, ang balin tayong tunga na turun, maridayo iti ako. Nya, so di ay, naramit ni Jeremiah, so kuna ni Jeremiah ay ang tuyang, ang kwamuti ang saon ni Apo Diyos sinumbata na inansura na God corrected him through ijay word ni Apo. Kinurektar ni Apo Diyos isuna lang mabulan iti sauna. So, ijay verse 9, kuna na, then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. Nana, itin ti Apo inyo nat na ti ima na. Paray-dayag ti Apo iti ima iti Dios. As ibibiyag man nakabalin. Amen. He can reach out our lips. Mabalin na masagidon ti ngiwat tayo. Tapos iti kastakot na jay ngiwat tayo. Dahil ngiwat tayo kargaan ni Apo iti sauna. When we obey and we are willing to open our mouth to God, He will fill it. Dahil iti kunana niyo. Itin ti Apo inyo nat na ti ima na at sinagid na dyan niwat to. So may palubos mo nga sa lider ni Apo tingiwat mo. Amen. Kat ni Apo sinaon na kanya at to'y ikabil ko dagiti sasaw di tangiwat mo madaydayo iti Apo. Who we are. Siya sinto tayo iti sambanan ni Apo Diyos. We are His righteousness. And we are the people that kayo na iti tataw iti Diyos nga rumbang na pakaikargaan na sao iti Diyos. Because ang dating purpose natin ito ibiyag tayo. We need to speak the word of God nowadays. Iti dito nga kasasahat tayo, iti dito nga lubong, haan tayo nga maibag na ito yung mang mangyari. But sino? Iti agtagda nga natural nga mga ibaga. The salvation comes from the Lord. Sino ti agtakda? Wino sino ti mangiturat nga mangipost iti Facebook na oray ang balo ti presyo dagiti gagatangan. God never change. We are the people of God who are qualified. Kinqualified na tayo ti Apo. Hantay ma-qualified, but God qualifies us. Madaydayon ni Apo to speak what is the truth. Sunod siya ko na incapable na kuna ni Apo Diyos ka ni Jeremiah. Incapable ko na ito yung nasasaot di tangiwat mo. Praise the Lord. Rignahan tayo ito yung hiwat tayo. He touched his lips. Amoy di sinalin di Apo inayon ng ay, Jete. Babalagamin nga kuna ni Jeremiah. Uy, narugit tayo hiwat ko. Ano ti in-word na ito yung bad words. Dito yung hiwat ko. Ano ti in-word na kasaungan. Nakasaktan na itipadak na tao. But when God touched the lips of Jeremiah, inayon ng ijejing cleansing. Amen? Inayon ng ijejing panangdalus na. In-qualified na gano'n, di ba? In-qualified na isuna. So meaning to say, in-qualified na tayo ni Apo when we come to God with a sincere heart and ask forgiveness from God. Dalusan na tayo, hindi ikabit natin sa una ka na tayo. And tumakder tayo nga ang sao, and the people will listen to us. Marinayo tinagat niya. When we are immersed in the Word of God, so nga, kastoy nga, i-compare mo ka na Jibiyag mo tatakang ili. Noon, hindi mo kayang tumayo sa harapan. But because of the Word of God, napagbibiyagan tayo kakabsat. Pumipigsa tayo may, magiging bold ka at takder. Marinayo tinaganti ako. Ang magabuti kinan mo diyan sa apa. Hanggang mo talang vitamin ka, isunay nga natulog ka matimbagder. But it's because of the anointing of the Lord. Kapu iti sa ulit ti Apo. May katalo, kaniso iti maudi, ayaw, kaya maudi di ayaw. Iti pa nakairugrup tayo iti sa ulit ti Apo. Immersion equips us, babuan iti sa ulit ti Apo. Ito no iralong tayo na jimbiyag
Ureno na tayo, ureno, uray siya. Indan daw, kaligagaya, abong pasaysaya atong dahil. Kutahan ng mga nasayaan na tao. It's only by the word of God na magpasaya at magpapintas ka na tayo. Lord, anak may kari. Lord, ano na nitirason tayo di isang wanan ni ako. But if we come to God, nga ko na tayo, Lord, nagkura at isang wanan. Lord, anak may kari. If we are sincere, na masinod kini ako, He will always touch us. He will always cleanse us. And He will always use our lives. Maraydayaw tinagat ni Apo. He will equip us. So, di pa naka-equip tayo sa lang na maalay izay. Panag-practice, ba't kang runana di sa uni Apo nga. Basaan tayo pag ipabiyento. E verse 9. Naisunay ko na I have put my words in your mouth. Ikabin ko, dagiti sasaot ni tangiwat mo. So, at dahil sa uni Apo Diyos, ito'y biyag tayo. Isumay timang pron, ije biyag tayo. Isu timang salingsing ka na tayo. Everyday, kailangan tayo timasalingsingan. Everyday, kailangan tayo timapron. Kaya timang pron kanya tayo, the word of God, isuro na tayo ng agbyag na makaiayon ti imatang ti Apo. The authority that comes from the Word of God is so powerful to help us, to equip us. I-shape na na biyag tayo. Maawan i-shape na ini. Nung hindi nga nag-responde tayo, i-ayag ti Apo to listen to Him. Kaya kang pinasayaan na biyag tayo. So, kita tayo pati kaabay mo na inumduma. Kakaiba ang pagmumukha mo ngayon. It's not, sabi ko nga, hindi yung kinain mo kaninang umaga, hindi yung effect ng kinain mo kaninang umaga, manyatikinan mo. O hindi yung tinitik ng mga kababaihan na cleansing or beauty products, apa nag-glow na jerum pa na. Yes, by the powerful words of God. No isuwa, tiitik tayo. Because if the word of God is tiitik tayo nga kasta, agnanayon dyan pa nag-bloom, itirupo pa tayo. Haan nga no, i-stop mo na iti kwa niya. Tigay iti naman diyan. No stop mo diyan. Awan ng tayo. No stop na kano na diyan. Kano ko na tayo hindi ko naman ako uminom ng ganyan. No stop na kano na subli di old na skin da. No mamoy, if we will not stop na pagbiyagan iti sa uni Apo isuti forever na magpapintas, magpagwapo kada tayo. Maraydayo ti Apo. Hanlang nga si aking parang especially i-shape na na tayo, i-equip na na tayo. Gapo iti sa uni Apo. So, need tayo ti word ni Apo. Kasapulan tayo iti sa uni Apo. Rasko na tayo. It is the final authority. Maraydayo tinagat ti Diyos. Paikalima, nakita tayo nga kinapatog. Iti pa naka-aerobrop tayo, pa naka-immerse tayo. Di sa uni Apo, it aligns us with God's mission. Imurnos na najibiyag tayo. Tapno, najipurpos maapay na agbibiyag tayo, apay na agsalsalbi tayo, maawatan tayo, maadat misyon tayo. Amen. Ni Jeremiah, need na ni Apo Diyos, agayab nga handa ka kabastang ayaban, awan ti purpose na. Diba ganun? Hanatay nga insalakan ti Apo, ay tapno, mapangka dyan, tanong kaagtugoy dyan, tanong agbilan na ti attendance, iso kapay na mainayon ko. Ang amin tayo, iti dito nga sidong na dito nga building at dati mission tayo. Amen! At mission tayo. Iti verse 10. Basahan tayo iti verse 10. Kita lang. Una na dito yun. Iti mission ni Jeremiah. Kadati, dan niya po nalaing papigsalo na kapay. Iklaro na pay. Inklaro na si ayab na ni Joshua ni Jeremiah. Askin nga implastar na si kapo no apay nga inayaban na iso na empower na inayayo na hindi ito na yung mission. Hello. Apay nga. Okay. Verse 10. Kung nakita nun, kainsad ka. Insad ka, itiday ko yung aldaw, kadagiti nasyon, lasundetang, ni Apo Diyos, implastan naman Jeremiah, nagwapo pa na, nagsing
kapatid. Ako na, dahito yung mission mo. Insaad ka, iti dahito yung nasyon. Insaad ka, iti dahito yung nasyon. Kung nagiti pagpagarian, grabe, nagdakol nga dagos niya. Nasyon. Kung kadagiti pagpagarian, amang paro, kung mangrubba, amang dadahal, kung mangparmot, amang bangon, kung mangimula. Wow, ang dami namang trabaho. Pero kay Lord, nothing is impossible. Because the power na intod niya po Diyos ka ni Jeremiah, he can be able to do this. Kaputa the anointing that comes from the Lord. Kunana, the anointing that comes from the Lord, it breaks every bondages. So diyan. Okay? So ito yung mission ni Jeremiah. Ngayon suti ka po, mahapay na inayaban ti Apo. Kunana dito'y nga makita tayo dito'y nga dito'y isaad ka, dito'y kadagito'y tanganas nasyon kan pagpagarian. Lugitan tayo dito'y very broad, naglawad ay sakop po ni Jeremiah as a prophet, iti dito'y tanga nasyon. Kata ito'y trabaho na, magparod. Anya ti parod na. Sa palagay niyo, anya ti parod na. Anya ti katun ni Jeremiah. This is the order of God. Ya? Nga kunana ka to, Englishman, kunana, see today, I appoint you over nations in kingdoms to uproot, in tear down, to destroy, in overthrow, to build, and to plant. So this is the moment, this is the time na mamakita tayo dito'y. Iti pananghawat ko dito'y, God is opening a door. Iti revival, panakariin, kagiti tao ti Judah. For them, nakita ang dakuman, napintas na plano iti apang kadakwada. Ito yung mission ni Jeremiah. To uproot, kahit nangasawan, anya, dagiti uproot na, dagiti banbana, nga kinadakas. Dagiti dakas na bambanan. Masapong nga maikat na dyan niya, to uproot, kunana, paruto na. And then, to tear down, dalaulo na, to destroy, to overthrow, to build, and to plant. So, ang kita na specific nga mission ni Jeremiah is God wants to use Jeremiah to bring revival iti biyag dagiti tao iti Judah. Dagiti tao, dagiti anak ni Apo Dios nga imadayon iti Apo. Kaputi sigo na ti sitwasyon dagiti da tao iti lugar iti nasyon ti Judah, di abandon the word of the Lord. Iti imatang ni Apo, iti imatang dagiti pada da tao pinapakita nila na Christian ako. Anak dam ni Apo Dios kung sa loob-loob nila malayo sila sa Panginoon. And then iti kayat ni Apo nga may korek kadakwada. Na sana magiging totoo silang mananampalataya sa Panginoon. And even at this moment, kayat ni Apo, nga datayo kasunod-sunod tayo kini Apo, gusto magkakatotoo na tayo. Balin tayo nga napundno, nga sumurot kini Apo. Ganto, balin tayo nga napundno, nga sumurot kini Apo Diyos. Timisyon tayo nga Lord ito'y, is to uproot. Dadaonan tayo na di kanyang ngaramit ti kabuso. Han tayo nga mati-compromise. Kasano tayo nga i-uproot, kasano tayo nga dadaonan. Dagi kanyang nga ungodly, nga banbanan ito'y labaw ti daga. Babaan iti saan tayo nga panaki-compromise. Babaan iti saan tayo nga panaki-participate. Gaputan o aramidan tayo ni Jai, haan tayo nga tulungan. Dagiti wicked practices nga tuloy mo manungtang kani dagiti mata dagiti tao manaydayaw ti Dios. This is our mission. Our mission is to share. Manaydayaw na Apo. Our mission is to build, in plant. Magbangon tayo kahit nangasoon, may sa ako ba makatulong panaka-revive ti padang na namati. Ganigay namati nga nagsargang sibiyag mo mausap at may saka nga instrumento ti Apo to bring people to God. Kaya nga meron tayong back to church Sunday. What is our mission as a believer? Our mission is to help others, to bring them back to God, to build the relationship to God. I-fix tayo, tumulong tayo kadagiti para tayo
namati iso nga kapsal, kas namati kini Apo, let us do this assignment, let us do this mission. To go, kadagiti tao and to help them to find out who God is. Maray dayo ni Apo, kadagito'y urgent na ito nga trabaho. Na? So, dahil iti makita tayo, God wants to bring transformation iti biyan ti may sa tao. Hanga bumaba isuna ta isuna ti apan agtuktok. Hanga bumaba isuna ta isuna ti apan agsaw kadakwada. Since we are His children, be willing to speak. Amen? Be willing to speak. Mapan tayo. Ibaga tayo, uray di workplace tayo. Agol tayo mga every week, ada ko mati ma-encourage ko. Nga padak na tao nga agserbi kini Apo Diyos. Mag-goal naman tayo. Goal setting tayo, yung personal na biyag tayo. That we can encourage others. Use the social media to encourage others. O, kitaan nyo, nagitiyahan yung may tatangal daw, ka-churchmate yun. Paano mo ito ba, dito yung nakapsat, awan na ito, so mabiro ko nyo, no, agiginong tayo makastoy, sampuno niya apay, no, bakanti, dito ka, paano mo ito nyo, sinuti, awan. And after this service, i-message yung isuta, kumusta kayo? Hello. Amen. Church, tayo. Nga. Hani nga orayon nga agbubugsundan sa tayo. Ang amin tayo. Han lang nga trabaho ti pastor, ay ni Pastor Jose at ako. Ang amin tayo. Young people, amin tayo. Isungay nga, ay agasungay dito nga favor niya po. Diyos kada tayo, tatanga panahon, gadgets tayo. Maritsa tayo, nagiti sa sinuman. Gapo kadagita gadgets kaya nga gamitin natin. Marinayang iti Apo. This is our mission. Laglagi po tayo. To build, not to tear down. Sanawan tinamati, nga mag-discourage ni Pada na namati. Hindi katamamin to let us uplift one another. Babon iti, sao iti Apo. To uproot, to tear down, and to build in plant. Let us keep on planting. Nagiti banbalag ng saan tayo nga sumadot na agmulang iti kinaimbag. Galatians 6:9. Sino ti maka-i-recite ti Jai? I-recite tayo man. Galatians 6:9. Let us not be weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest and we will not give up. So sabihin mo sa katabi mo, huwag kang mag-give up. Word niya po rin ka, do not give up. Uray na maka-give up tayo maminsan. Ngamahan kumaan, rik-rik na lang kumadadzay, amen. Apay, tagalangin ka, nag-give up ka. Maria, yan, ikayat kong aron na pagturuan. So all of us, han tayo nga give up, dudikat bumangon tayo. Let us encourage one another. We keep on encouraging you, people of God, in Pinyan. We keep on messaging you, oh, may kayo, ag-fellowship tayo, ganyan. So hang kami nga sardong ko rin, marunong tima tayo, na magbaspasa, hindi kanayon na message. Sige, alamin ang nilata, manaydayan si ako. Barbaro po pa'y. When we are immersed in the Word of God, kainin tayo makanayon di fellowship. When we are immersed in the Word of God, kainin tayo makanayon di maki-fellowship kiniapo, kung maki-fellowship di pada tayo nga young people. Ay, pada tayo nga young people. Kayo Praise God. So, nagmayat niya din siya, word ni Apo ko din si Jeremiah. Number 5 is, anyati kinapatod na, di pa nakairalong tayo iti sao iti Apo. Ito't na titurad kat agbalin tayo nga matalog. We become faithful. Noumay na iti, banbanag iti, bibiyag tayo. It will help us because God is watching us daily. It's 11 verse, chapter 1, 11 to 12. Kuna na, basahan tayo. Basahan, kasnutin ko na, the word of the Lord came to me. What do you see, Jeremiah? I see the branch of an almond tree. I replied, the Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Kasunday ka. Kuna niya ako, oh, dyan, nangyati makikita, nakikot ni dyan. Kuna naman, oh, Apo, makita, garong ginagin dyan ngay, almond tree, nakas dyan. Ano nga hindi makita ni dyan, nagaluti mo nga na. O, balik nga, kasi atin, tim isuna. Nung nakaturog tayo,
Neti makit, bangunon na ka niya, kanya makita. Diyan matakot, di makikita ka. But we need to sikitahan tayo dito niya. Nga tayo mas naman niya ako. We need nga balik na alerto. Amen? Alert! Kuna niya ako, I am watching over my word to perform it. Bantayan na tayo ti ako. Kaputa! Niya ako, Diyos, kahit na ma-fulfill dyan sa una, babunin ka. Amen? Kahit na matungpal na dyan sa una, babaan dyan, garaw tayo. So, kyaman tayo tidakal na parabol iti ako. God guarantees the fulfillment of His words. Na ay sigurado na, adeta sa una, adundunggan tayo. Niya ako, kahit na masigurado, na intulundunggan tayo, at pagbiyagan tayo, at pagtunugan tayo sa una ako. Ragsak iti Diyos na makita iti biyag tayo matungtungpal iti sa una. Amen? So ngayon nga pa, sino tinaragsak na makikita iti mapaspasamak iti dito nga panahon? Antayo na, ragsak, siyempre, makapaladingit. Ngayon kung kunang tayo, matungtungpal, hindi ko natin ako iti Biblia. At anya iti, naamatan tayo, niya tinaamuan tayo. Gaputa matungtungpalan, bumilbilid tayo kuma. Maregayo na ako. Gaputa matungtungpal, dagito'y dama sa iti ako. Ngayon, sumaysaya at tayo kuma. Han tayo nga tumamtamnay. Iti pa nagserbi kinya po. Sumaysaya at tayo kung sumaysaya at tayo. Immersion, panangairalog iti sao iti apo, isagana na tayo nga tumakder iti anyaman nga narigat na sitwasyon. It will help us to stand firm whatever hard times nga umay iti biyag tayo. Yung nasa in English ko anyaman nga ito na tayo at na ipundasyon kay pamati tayo, diyan pa nagserbi tayo, diyan sao iti ako. Uray mo, ijay likudan, ijay masanguan, ijay kanawan, kanigin mo, at agta iti bala iti kabuso. Because among ti sao ti ako, ay katagtalinawag ka nga natigka. Uray mo, agta iti pumayan ang palas iti biyag mo ng posible mong aapuhan ng kabaybayan. It is the joy of our God to see you na pagtagran ti karit ti ako. Ragsak iti Diyos na kitaan nga datayo mas anak na kat agparay tayo Yesa sa una. Kaya sumot ti kayat nang kitaan ti ako umahin tayo iti padas iti biyag tayo at madalupisak tayo at kunon tayo malipon maladingitan iti ako. So see what the Lord has done iti biyag ni Jeremiah. Iti verse 17 to 19. Basa iti verse 17 to 19. Una na, get yourself ready. Kasi alam ni Lord na may hirapan si Jeremiah. Amo ni Apo nga, kakabsat, amo ni Apo nga yung tunubigat, ada ti challenge na nagtungkin ka. Amo ni Apo nga yung next month, ada ti pagdaanan. But in assure ni Apo Diyos in patalgad na, nga no at talinaod tayo kinkwa na He will be with us. Masahod ko na ito'y, get yourself ready. Stand up and say to them whatever I command you. So, ito yun. I-word na po is i-utter tayo. When umalag iti padas iti biyag tayo. Do not be terrified by them. Kuna niya po ni Jeremiah. Agsagana ka, agtakder ka, anyaman nga ibagakin ka, hanggang nga mabutan. Kuna na, I will terrify you before them. Kuna na, no, agbutong ka, ay katawanan na, no, neti mangyari. So ngayon, asyo ngayon ni Apo, agtalgad tayo, eto yung agbalit tayo natural. Iti sangwanan lang iti kabusol tayo. Wow, patulog-tulog na paypay ni Apo. Nung naaglulupay-pay ka, iti sangwanan iti kabusol mo. Ano dyan kunanan dito? I will terrify you before them. Today, I have made you a fortified city, in iron pillar, in a bronze wall to stand against the whole land, against the kings of Judah, its officials, its priests, and the people of the land.
They will fight against you. Kunana, tatan, labanan na ka. But dahil ito panamnaman ni Apo Diyos ni Jeremiah. For I am with you, and I will rescue you, declares the Lord. Mabayan nga maipalubos na, matumba na. But here comes the rescuer. The rescuer, the God who created the universe. Our rescuer, saan nga mabambanong isuna, nga magtulong kada tayo. He is the King of Kings and the Lord of Lords. Paraydayan tinapatagkanagan ti Apo kakabsat. Jeremiah fulfilled his purpose. Haan nagaputa na tulad, haan nagaputa, teki na siya sino na, nung gaputa muna, inawat na, naawatan na, nga pagtakdala na ikisaogi ti Apo. Ni Jeremiah, finulfill na ni Jeremiah na, gaputa muna, nga makiada ni Apo kikwan. The susi is, know the word of God. Amon tayo, awatan tayo, i-receive tayo, patsyon tayo, at tanggat tayo di sa uwi di ako. Marinayaw tinagang di Diyos. Tumakang tayo ng kakasal. Your life is your testimony. Ibiyag mo, testimonyon tayo tayo. Nadakaabay mo, mamuti, makaday ti pagdadaanan na tayo taba, agyaman tayo, gapupan na ito'y dama, situations tayo ni ibiyag. God is building a great testimony, ito'y biyag tayo. It is my encouragement. Let us be strong in the Lord, in His mighty power. Let us put on the full armor of God. Let us continue to desire to be immersed in the Word of God. On the dumay. On the dumay, ang pagtitiyan. Tulad. Agyaman tayo, tibala tayo mag-Krisyano, mag-isaw niya ako. Tibala tayo, mag-isaw niya ako. God wants to see in us na ma-fulfill the jail sa una kada time. It is the joy of God. Ragsak niya ako, magkikita-kin ka. Mauray mo niya pagdadaan, ang ka nakatakder. Proud niya ako, Diyos na magkikita-kin ka. Wow, Diyan anak ko. Diyaman pagdadaan na natin. Diyan na nakatakder ng manginay-gayang kinyak. Grabe niya. Niya ako, Diyos na kayo yung paglaw na yun. He will always be with us. As you can see the life of our Tetoy Kabsat tayo ni Pastor Dagson. In parang po siya ako nga dinungtang Tetoy Jebiyag na batsi. Jika dana, jika unod ti pagbaludan, He sold himself in the word ni Apo. Katamu kayo ni-reward Tetoy Kabsat tayo jika pagbaludan, naragsak ni Apo. Alangan naman nga naging ano ka ni Apo Diyos, saan ka na makita the faithfulness ni Apo. It is very impossible for a person who trusted God, saan na makita, na siya araminan ti Apo kinkuan. Kung mabalik na tanggal pa isa ka na tayo, anong bayan, apay din na, kasi gayang ti Diyos, kanya nga isasabi tayo at talot kinkuan. But God is faithful. He wants to see, jibiyag tayo. Karapat dapat kang ma-bless. Karapat dapat kang i-bless ni Lord. Because you stand firm. Sinatakder ka sa uwi niya. Hallelujah. Praise you, Jesus. There is none like you. Shall we worship God? Kung tayo ang kaskin ka ako. Awan kaskin ka. Iti imam man nakabalin na inuwag mo ka na hindi ang kasabuhan. You want to confirm your word. Kanigit siya naman talaking ka. Lord, nagyaman kami. The life of Jeremiah. Naman pa'y Apo. Ijidamdam mo ato dagiti rason na. Bagmay sa isuna nga magpanagna. Nga dagiti ang talukin ka saan mo nga binibayan. O Lord God, in this season of our life, yaman kami, your hands are with us. Thank you, Lord God.
There is none like you. Sing that to God, worship Him. No one else can touch my heart like you do. Yes, Jesus, in that from the depths of your love. I can search for all eternity, Lord, and find there is none like you. There is none like you, Lord. There is none like you. No one else can touch my heart like
kayo kahapon. Kaya